FM News Live Report. Idol Dennis, please come in. Ang kaluntigan ni DPW Secretary Vince Tison nga haan nga ghost project udikit unfinished dagiti dua nga rangkay nga masalakad iti Ilocos Norte nga nag-viral iti lang kalabas babayan iti vloggers. Una ti sekretaryo iti personal nga inapanagabisita ladismaya iti panakakita na face by face iti nakamsaatan ti proyekto gaputa tim pagrup na kaya napunduanin dagitoy ngem iti pinulawag ni district engineer iti natakamat nga lugar in bagana kin tingnan nga nibusen iti pondo na isod gapo na nga nakatingga iti natakamat nga lugar tirang tayo ti Brangelo ing mangitayag buwis kaya napunduan iti pa 2025 January 2025 nibusen iti initial nga 13 million pesos kung kasapulan pa iti 20 million para palang iti completion din nakamat nga proyekto kasi tinakita na iti barangay Kabaruan tapos talang iti nalpas da nga kurang met iti pondo na isdo po na nagsasabol na sa balik nga pondo para palang iti kompleto sa ito nga proyekto. Kung natin sekretaryo mas daaw maapo yung kasi ang sistema iti kalabes pinagpintas kumano totally nga budget iti may lugar para palang iti alisto nga pala iti proyekto ng Runa karang time ito nga dagito yung nakamat ng proyekto iti ilitipidig Ilocos Norte. Kasi man iti panang ibagati sekretaryo doon niya iti status sa ito nga proyekto itipidig Ilocos Norte iti agdama nagbaling na kontrobersyal. Hindi naman, hindi ito ghost project kasi nakasayo. At ito, kaya rin naman hindi na tapos kasi nga, naubos yung pondo. Nagbagitin yung pondo. Walang yung pondo ko. Hindi ko na alam kung bakit. Wala pa ako nun. So, itanong siya lang, bakit sila project? Yung nga din yung tanong ko eh. Bakit ganon? Ang problema, sinasabi sa akin, ng mga matagal na hindi ko kamukha ni R.D. Richards, nagre-request daw sila sa region o sa district. Pero pagdating daw ng final na budget, either minsan nawawala or nababawasan ng malaki. So, kailangan talaga, ipaliwanag natin sa lahat, kasama na rin sa Kongreso, na siguro bago naman tayo mag-isip ng bagong project, i-priority muna natin yung mga hindi patapos. Tapusin na natin, siguro muna natin, kamukha ito. Wala namang right of way travel nito. Buti sana kung may right of way travel. Kasi kahit magpondo ka, hindi pa rin siya magagawa hanggat hindi makakuha yung right of way. Yung dalawang binusita natin, itong Kabaruan saka yung Loing, wala namang right of way travel nito. Diba? So, kailangan tingin ko yung pag-iisip natin lahat, kasama na rin yung mga partners natin sa Kongreso, sa Senado, tingin ko dapat pare-pareho tayo ng mindset, common sense naman ito eh. Yung mga inumpisahan na ongoing, tapusin na muna natin. So, lahat na po na ongoing na project na tapos. Yun ang pipilitin natin. So, sir, contrary po sa statement, ina-admit ka lang yung pinag-reach ko talaga na lahat po ng mega project po like videos po talagang face by face po talaga. Contrary po dun, hindi lahat. Hindi lahat face by face. Kunyari, yung mga bagay natin bridge, yung kunyari, yung bridge sa Kabagan, ay yung bridge sa Kamalanyugan, sa Cagayan. In-inaugurate ni Pangulo yun. Yun, natapos yun, 2 taon lang. Diba? Tapos na. Yung bridge sa Bukana, sa Davao, 2 taon din, 23 to 2025, tapos. Hindi ba? May mga ganon. Pero para sa akin, dapat lahat ganon. Pati yung mga tulay na ganito, na hindi naman kayakihan, diba? Dapat ganon. Lalo na yung mga ganito, kasi hindi naman malaking pondong. Kailangan dito isipin mo, 50 million lang. Hindi pa mapondo ng buo. Diba? Hindi yun. So, kailangan talaga, So, hindi to ghost project. Kasi, sinimulan to nung last year, 2025. Ang pondo, 30 million na. Ito lang ang kaya ng 30 million. So, ito lang yun. Ngayon, dadagdagan na natin ang pondo. In fact, wala nga daw pondo to ng 2026. Tama ba? So, wala. So, buti na lang may savings tayo ng 2025. Gagamitin natin ngayon dito para matapos na. Para naman magamit naman ng mga taga-PDA. Diba? Yung mga barangay natin. This year, matapos na.
Bakit po laging ganyan? Bakit hindi agad-agad napapalaki? Alam mo, tanong ko din yan, hindi ko masasagot. Tanongin nyo na lang siguro yung mga bago ako. Hindi ko din maintindihan tayo kasi para sa akin common sense yun. Kung meron ka simulan, unahin mo, tapusin mo muna yun. Bakit sila nang maging sila ng bagong project? Again, hindi ko masasagot. Kaya ngayon, sinabi ako sila, bawal kayo mag-propose ng bago hanggat hindi napupondohan yung mga hindi pa tapos. Hindi ako tatanggap ng kahit anong project na bago kung hindi napupondohan muna yung uncompleted. Like sa Sa buong bansa. Yun ang yung sinasabi ko. Kasi nakakainis, di ba? Lahat naman tayo taxpayer, di ba? Lahat naman tayo nakikita natin to, Luzon, Visayas, Mindanao, puro ganito. No? Pero ulitin ko, hindi to ghost project. No? Kailangan nang dagdagan ng pondo. Yan ang gagawin natin para matapos. Mention niyo po na kailangan sa ng pondo papabilisin. So, how do you expect it to reach papabilisin po yung pagdagdag ng pondo? Ngayon, nag-instruct na ako na isama na yung 20 million dito. Ay, hindi. Magkano dito? Ang kailangan? 50 million for this sa Kabarwan, 20 million sa Luing, and 15 million sa Istanza. So, ano yun? 50, 20, 85 million na yun. Ang laki, ang liit na. Ang budget ng billion mo. Daang billion yan. Diba? Para nang maging magamit naman ng mga kababayan natin dito sa Pilipinas. Sir, ay nirasan kasi bakit kinayaan pa natin yung mga social media bago action ng tungkol. Hindi ko hinayaan. Talagang pupunta naman ako dito. Kaya lang, tawag dito, mabuti nga yung social media eh. Maganda ako. Yung naglalabas ng social media, nagpapasalamat ako sa kanilang lahat. Nagpapasalamat ako kasi dapat naman talaga ma-ex tayong lahat pag may ganito eh. Di ba? All over the country ito. Di ba? So, para sa akin, gawin na ang utos ng Presidente, ayusin natin. Di ba? Yung social media, tama yun, ilabas mo. Di ba? Ilabas nyo kung, in fact, mananawagan pa ako. Kung meron pa kayong makita ng finish report nyo, di ba, pipilitin natin po, sumbong nyo itong mga dito. Hindi lang sila nakita natapos. Sumbong ay Lawrence, iti malawag na salita at sekretaryo. In fact, iti panang-i-vlog, iti vloggers, both pro and anti, ket nagyaman, tanaman ti Estado, dito yung proyekto iti Pidig, Ilocos Norte. So nalawag, iti 5 billion pesos pa iti masapol, para iti parakiring pass, iti Rangtay, iti Barangay Estancia, Barangay Kaparwan, kindi Barangay Luing, iti Agdamaket, nakatingga, nakatiwangwang, iti nadakamat ng lugar, para palang kanatoy panakaramid iti Rangtay, nga pagdalanan dagiti residente. Dito ba't Monte Idol Lawrence, di reaksyon dagiti ubili. Ang una dagiti opisyal si barangay, ken residente, iti nakamat ng lugar, na anya na tinukulada, kada ito yung preto padanan, titay panagsubli. Idol Dennis Alipio, Patak, IFM.